Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito tayo, ay hapon na po pala. Nag-service po tayo. Ford Links, ayaw umandar. Hindi alam ng may-ari kung anong history kasi kabibili lang nila. So, nag-check ho tayo. Wala tayong kuryente sa fuel pump. Tapos wala tayong trigger sa mga injector coil. So, pinaghinalaan ko na ho yung crank sensor natin. Buo naman ho yung crank sensor, kaya lang malayo po yung pagitan ng tone ring ng crank sensor, kaya wala tayong nakikitang signal. So walang nakikita yung computer box na signal, kaya hindi aandar. So Sir Rizaldi, maraming salamat. Ito na yung video ko sa'yo ha. Yun yung pamangkin mo. Ayun, yung pamangkin mo na sa cellphone, si 1 mig. Sir, ano masasabi niyo sa paggawa ko ng sasakyan mo? Wala akong masabi, basta okay nang gawa niya. The best. Thank you po, sir. Ayun ang pinakamagaling natin na mekaniko. Isa sa heavy duty mechanic natin. Yan, ginagawa niya ho lahat yan. Yung mga help na yan, siya nagme-maintain dyan ho. Marami pa yung ginagawa, busy tao na yan. Tignan mo, ito ang gagawin niya na naman ho. Hello Kuya Sunny. Kuya Sunny. Sige naman. Tingap naman ngayon, papaluin natin. Na-aksidente ng truck namin. Sige ho. Sige ho, maraming salamat. Hindi ko na una ipakita kasi ayaw na ni Kuya Sunny ipakita ko yung problema. At least umaandar na daw. Sige ho, maraming salamat. Kita-kita tayo sa next video ko. Mga sir, papakita ko lang sa inyo yung signal natin sa crank sensor. Lalagay ho natin yung kon natin dito. Pin natin dito. Yan sir, ito yung signal natin sa crank sensor. Dati wala ho tayong natatanggap na signal dyan, kaya na-trace ko kagad kung anong sira nito. Hindi ho nila mapaandar to, kaya tinawag nila tayo na gumawa dito. Shoutout nga pala kay Sir Orville Gendos.